Question ni Senator Judge Robin Padilla si House Lead Prosecutor Representative Jervy Luistro kung makabig nga kabutigan ng pahayag sang isa ka tawo kung nagabag-o ang iya nga pahayag. Kaangot ini sa affidavit sang ginaaligar Davao Death Squad hitman nga si Arturo Las Cañas nga ginmit lang sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Padilla, kaangay nga namantsahan sang kabutigan ng Senado bangod wala nagasanto o kung nagasalanto ang testimonya ni Las Cañas. May kaangtanan ini sang pagtestify sadto ni Las Cañas sa Senate probe sa alleged extrajudicial killing sa Pungsod. Apang ginbawi niya nga testimonya makaligad ang pila ka adlaw. Wala naman ini direkta nga masabat ni Luistro kaginhingyo nga kinahanglan niya nga i-qualify ang iya nga sabat. Meron po akong katanungan para sa prosecution. Sa akin pong mga kaibigan, prosecution. Napakahalaga po sa bawat pagdinig ay yung nagsasabi ng katotohanan. Tama po ba? Tama po. Opo. Pagka ang isang witness po ay naging halimbawa ng paiba-iba ang sinasabi, ano pong tawag dito? Di ba po kasinungalingan? This is a hypothetical question, Apo. Your Honor. You are not referring to any particular witness? Si Las Cañas po. Yung inyo pong pinakitang affidavit, Your Honor? alam niyo po, hindi pa po ako tapos, kaibigan. Alam niyo po, napakalungkot po para sa amin na marinig na merong kayong ibinigay na affidavit na nabahiran dito po sa loob ng Senado. Dito sa plenaryo ng Senado ay nabahiran ng matinding masasabi nating kasinungalingan sapagkat magkaiba ang kanyang sinabi. October 3, 2016, sinabi niya walang kinalaman ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. February 20, March 6, na iba na ang istorya. Ang tanong ko po, ano ang tawag sa taong paiba-iba ang sinasabi? Di ba po sinungaling? May I answer, Your Honor? Opo. Kagaya po ng aking binigyang linaw kanina at paulit-ulit na rin pong sinabi ng ating presiding officer. Pakisagot na lang po kasi yun lang po ang tanong. Tama po ba o mali na tawaging sinungaling ang taong iba-iba ang sinasabi? I'm sorry, Your Honor, but I need to qualify my answer. Ginsuwestiyon man ni Padilla nga likawan sang prosekusyon nga magpresentar sang mga testigo nga may ginapangatubang nga kaso nga perjury. Ang gintumod ni Padilla mo sanday NBI Senior Agent John Mark Calilong kag Attorney Jeremy Lotok o kun Lotok. Suno naman kay House Lead Prosecutor Representative Jervy Luistro, wala sila sang testigo nga may kaso. Ang pagbibigay ng witness na may kasong perjury. Hindi na po ito si Las Cañas. Ang sinasabi ko po ay yung dalawang mahal nating witness, si Attorney Jeremy Lotok at si NBI Agent Calilong, na sa mga oras na ito ay may kasong hinaharap na perjury. Pwede po bang iwasan natin na may mga ganito tayong witness para ang nasasakdal po kasi dito ay ibinoto ng 32 million na tao. Sana po, aming mga mahal na kaibigan sa prosecution, isipin nating mabuti bago po tayo magbigay ng mga witness na may perjury na kaso o nagkaroon po kami ng dahilan na gumawa ng amenda na itong perjury ay amendahan. Pwede po ba yon? Your Honor, with all due respect, I would like to take exception to the question and manifestation of the Honorable Senator Judge Robin Padilla. First of all, we were able to verify already that there are no cases pending against the prosecution witnesses.